Hello everyone, it's cooking time! Hello mga palangga, kumusta na kayong lahat? Sana ang lahat ng tao sa buong mundo ay masaya at healthy. At ngayon ay Domingo, sana kayo ay nakasimba na kami, hindi pa mamaya pa mag-watch kami ng TV. But bago tayo magpatuloy sa ating pagluluto ngayong araw na ito, please naman don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell right there para ma-notify kayo sa aking mga bagong upload or mga bagong simpleng recipe. So, ang lulutuin pala natin ngayon ay ang tinatawag na adobong pork tail or pork tail adobo. So, tara na, samahan niyo ako sa ating kusina. Ang ingredients pala sa ating pork tail adobo ay ang pork tail, onions, vinegar, apple cider vinegar, radish, potato, carrots, garlic, soy sauce, at saka bay leaves. Kunti na lang ang ating bay leaves pero pagtiyagaan lang natin siya. So, ito ang lahat ng mga ingredients sa ating pork tail adobo. So, ang una natin gagawin ay ilagay natin ang ating pork tail dito sa ating wok or frying pan. At ang susunod naman natin gagawin ay ilagay natin ang ating onions. Sunod naman nating ilagay ay ang ating garlic. At ang susunod naman nating ilagay ay ang ating radish. Sunod naman nating ilagay ay ang ating soy sauce. Half cup of soy sauce. Ayan, i-mix natin. At ang susunod naman nating ilagay ay ang ating 1 cup of vinegar. Ayan. Ayan. So, next natin gagawin ay i-turn on natin ang ating stove into high heat. And then, kung mukulo na, ating i-low down into medium. Okay? Takpan muna natin. At mga palangga, let's check our pork. It's cooked. Now, it's time for us to add our bay leaves. Right there. My bay leaves is, a little bit. But, it's okay. And, let's add the potato. And, also the carrots. Yan. Yan. Let's wait till the potato and carrots will be cooked. And then, we are done. Let's let them well. Cover it. And well. And we'll be back when it's boiling. Right. Let's test our pig's tail adobo. Naluto na. Ang potato, luto na rin. So, ayan, i-transfer na natin ito sa ating serving plates. I-turn out muna natin ang ating apoy or stove at magpunta din tayo dito this side para i-transfer ang ating pig's tail adobo. Ayan, ito na siya. Huwag lang tumakbo. Ito na ang ating pig's tail adobo. Naluto na. Ayan, tingnan niyo. Ang ganda tingnan. Super sarap ito. Okay, salamat sa inyong panonood at kita-kita tayo sa ating susunod na pagluluto. Bye! I love you all!